Halos 2 buwan mula nang ipatupad ang enhanced community quarantine sa ilang bahagi ng bansa, hindi pa rin nakamit ang 100% accomplishment sa pamamahagi ng ayuda sa ilalim ng Social Amelioration Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD dito sa Gitnang Luzon. Nakatakdang tumanggap ng 6,500 pesos ang bawat isa sa higit 1.8 million beneficiaries sa rehiyon. 1.5 million dito ang mga non-4-piece member. Sa inisyal na plano, dapat ay natapos na ang distribusyon noong April 30. Pero in-extend ito ng May 4, May 7 at May 10 dahil hindi pa naabutan ng lahat. Ang mga lokal na pamahalaan ang responsable sa distribusyon pagkatapos ibaba sa kanila ng DSWD ang pondo. Sa tala ng kagawaran, mula sa 1.5 billion non-4-piece target beneficiaries ng SAP sa Gitnang Luzon, 1.4 billion lamang ang naabutan sa pagtatapos ng May 10 na deadline. 90-30% ang accomplishment ng mga LGU. Higit 400 ang hindi nabigyan sa Aurora, higit 17,000 sa Bataan, higit 16,000 sa Bulacan, higit 19,000 sa Nueva Ecija, higit 34,000 sa Pampanga, halos 4,000 sa Tarlac, at higit 4,000 naman sa Zambales. Kung susumahin, higit 96,000 na benepisyaryo ang hindi napamahagian ng ayuda sa Central Luzon. Katumbas ito ng humigit kumulang 624 million pesos na pondong hindi na-disburse. Pero ayon sa DSWD Region 3, maaari pang ituloy ng mga lokal na pamahalaan ang distribusyon ngayong araw. Supposedly yung deadline is kahapon. Oo. Upon pronouncement naman ng DSWD Secretary, yung mga hindi pa tapos, allowed pa sila na mag-continue for the distribution for today. Tapos submit lang ulit sila ng request, ng formal request sa DILG Region 3. Ito rin ang sinabi ni DILG Region 3 Division Chief Larry Hernandez via text message. Pero paglilinaw niya, wala pang binabang atas ang Central Office sa kanila kung ano magiging kaparusahan ng mga LGU na hindi nakapag-comply sa May 10 na deadline. Kung talagang hindi maabot ang 100% accomplishment sa SAP distribution, dapat ibalik ng mga lokal na pamahalaan ang hindi na-disburse na pondo sa DSWD. Kasama nito ang liquidation report. Sa ikatlong linggo ng Mayo, aasahang sisimula ng pamamahagi ng ikalawang tranche ng SAP para sa mga walang kita dahil sa COVID-19 pandemic. Ito ay pagkatapos ng 15 araw na validation process ng DSWD para matiyak na hindi nakatanggap ng ayuda ang mga hindi naman eligible. Nauna na ring sinabi ng ahensya na paiimbestigahan ng mga LGU at individual na pinaghihinalaang ng daya o ng abuso sa SAP. Samantala nitong nakaraang linggo, inihayag ng palasyo na tatanggap ng pabuyang 30,000 piso ang sinumang makapagtuturo sa mga opisyal na sangkot sa anomalya sa SAP. Mike Amparo, CLTV, 36 News.